po! Welcome na naman sa ating munting kusina. So for today's video po, gagawa naman po tayo ng bread pizza. Tama po, tinapay lang po ang gagamitin natin. Hindi na po natin kailangan gumamit ng dough. No-bake pizza din po ito, kaya hindi na po natin kailangan gumamit ng oven. So let's start na po! So, after 8 minutes po, luto na po yung ating no-bake pizza bread. So, sana po i-try nyo rin po itong recipe na to sa inyong mga bahay. Pwede na po ito pang merienda. Kalasa na po talaga siya ng totoong pizza. Less pagod na po dahil hindi na po natin kailangan mag-knead ng dough.
Kaya sana po i-try nyo po ito. Thank you po sa panunood. God bless us all po and bye-bye!